mas nakakabili bang ginawa ng TBJ? Dahil kahit wala sa kanila yung pangalan, naisurvive nila yan. Ayo, what's up? Ako nga pala si BT at nandito ngayon tayo sa BT Reaction. And welcome to my channel, Tunay na Kritiko! At meron tayong panonooring video ngayon. Ito po ay nagmula kay Durs TV. Sa mga hindi pa po nakakabisita sa channel ni Durs TV, bisita na po kayo mga katunay. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga katunay kay Durs TV. At syempre huwag nyo rin po sana kalimutan na mag-subscribe dito sa channel ko sa Tunay na Kritiko. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, and click the notification bell para maging updated po kayo sa mga reaction videos na aking ilalabas. At syempre, hihimayin natin tong bidyong ito na hatid sa atin ni Durs TV, no? Bigyan natin ng reaksyon. Simulan na natin. Pasok! Inyong lahat, magandang araw po. Kamusta na po kayo? Andito na naman ako, ang inyong lingkod na legit dollar cards na tagahatid ng mga legit na kaganapan tungkol sa TBJ. Kaya, kung isa kayo sa hindi pa nakasubscribe sa ating Ayan. Yun na po ang subscribe at bell button dyan sa baba para pag may mga bago akong balita ay manonotify po kayo agad-agad. At bago nga po natin simulan ang balitaan ay nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa aking mga DD update. So magandang araw po, no? Happy Monday. Eto na at simulan na po natin ang balita na tunahin po natin ang tungkol sa makasaysayang ganap kahapon kina Tito Zen kasama po si Coco Martin, si Grace po at marami pa pong iba na may mga katungkulan sa ating bansa. Ito ay matapos ng makasaysayang pangyayari kahapon ng matagumpay nilang ceremonial event dyan po sa Roosevelt, renaming of LRT1 Roosevelt Avenue Station to Fernando po Jr. Station. So simula po kahapon, tatawagin ng Fernando po Jr. FPJ Avenue Station ang Roosevelt Station ng LRT1 sa EDSA QC matapos itong pasinayaan ni na Senadora Grace po, Supremo Senador Lito Lapid, former Senate President Tito Soto III, Kong Arjo Atayde at Direk Coco Martin ng Batang Quiapo. Ayun ha, ang dating Roosevelt no sa LRT ay mapapalitan na ng Fernando po Junior. Ayan ha. Siyempre, ang ating hari ng aksyon, no? Ang haring pelikulang Pilipino ng mga aksyon talaga is FPJ. Lahat ng mga pelikula talaga ni FPJ ay napakaganda, no? Hindi nakakasawang panoorin. Ako inuulit-ulit ko yung mga pelikula ni FPJ talaga eh. Napakaganda talaga, no? Pero siyempre, kapag ikaw pupunta na sa LRT, ano? Saang station po kayo bababa, sir? Kapag puno na sa loop, dapat ka ng kalusin. Siyempre, alam na nila yon. Ah, alam ko na. Doon ka sa FPJ station pupunta. Ah, di ba? Si Senador Lapid ang principal author at si Senador Soto naman ang nag-sponsor ng FPJ Avenue Bill na siyang naging Republic Act No. 1168. Sa ambush interview, sinabi ni Lapid na hindi niya matatawaran ang naiambag ni FPJ sa industriya ng pelikula at sa bansa. Binanggit ni Lapid na ang kanyang ama ay stuntman noon ni FPJ hanggang sa kunin siyang stuntman na rin ni The King. Palaging sinasabi ng senador na walang senador Lapid kung walang FPJ na nag-aruga at nagbigay ng break sa kanyang karera sa showbiz. Alam naman natin yan, talagang si FPJ talaga. Eh maraming natulungang artista yan. Diba? Napakarami. Ang daming nagpapatunay dyan. Lalo na yung mga kontrabidang gumaganap sa kanya, sa pelikula niya. Sko, napakarami siyang tinutulungan yan. Grabe. Diba? Yung mga tawag sa kanya, manager, ganto, ganyan. Diba? Grabe yung pagpupugay na binibigay sa kanila. At nung namaya pa nga si FPJ, lumabas isa-isa yung mga taong natutulungan niya. Mantakin mo, ang dami niya palang tinulungan. Lalo na dun sa mga artista na kasama niya. Na syempre nagipit na sa buhay, 'di ba? Halos hindi niya pinapasabi na nagbibigay siya ng tulong doon. 'Yan ang magaling talaga. At ako nga nagtataka ako eh, talagang natalo si FPJ sa eleksyon noon eh.
Siyempre, noong mga panahon na yon, eh, alam nyo na. Manipulation. Diba? Pero para sa akin, si FPJ dapat ang naging presidente nung talaga. Dahil mahal siya ng sambayan ng Pilipino eh. Yan yung ang laki ng naiambag ni FPJ sa lahat ng mga Pinoy. Diba? Halos siya ay naging idolo lahat. Mabait na tao yan, si Sir FPJ. Ayan ah. So, ipapakita ko po sa inyo ang ilan sa mga picture na kuha po nila Tito Zen kahapon kasama ang mga bigating personalidad. Isang patunay lamang ito na maraming koneksyon ni Tito Zen na matataas na pinuno sa ating bansa. Kay Coco Marti na lang, plus legit double cards. Pag pinagsama po ang mga yan, taob ang mga supporters ng Tape Bulaga. So, akala siguro nila si Tito Zen ay kung sino lang. Doon sila nagkakamali. Oh, parang sinamantala nila eh. Nung nawala si Tito Sin sa Senado, akala nila, ah, wala na yan, hindi na yan, ano. Pero yun ang akala nyo. No? Kung sakaling tumakbo to si Tito Sin at bumalik sa Senador to, nako, yari na naman kayo. Sigurado yan. Nako, lagot. At saka kita mo naman, no, si Tito Sin, maraming rumirespeto talaga kay Tito Sin dahil isa yan sa mga icon. Hindi lang sa pagiging artista, syempre sa pagiging politiko rin. Kaya napakalalaking tao din ng mga kakilala niyan. Kaya don't mess! TBJ, tandaan niyo yan! Bilang isang Tito Zen, matinik, malakas ang puwersa at syempre, maraming connection. Pero hindi niya po ito ginagamit. Mm-hmm. Bagkos, pinapaubayan niya na lang po sa batas, ang mga bagay-bagay. Samantalang pag-usapan naman natin, ang naging tila baga ay patutsada po ni Henyo Master Kayorme kahapon. So ganito po yung post ni Henyo Master, babasahin ko po sa inyo. G. Nagetli, meaning genuine na legit. The hints, getali, hindi tagilid. So yung mga ginamit po na terminology ng taga-Tape Bulaga na i-connect po ni Henyo Master sa kanila. Yung gisagedli, nagawa po ni Joey na genuine na legit sila yun. At ang dehins gedtali, hindi tagilid, sila din po yun. Sila Tito Bika Joey din yun. Hindi po sila tagilid kasi sila po ang original, creative sila, kaya paano sila magiging tagilid nga naman. Parang ano lang yan, wala po sa kanila yung itbulaga kina Tito Bika and Joey na trademark, pero naisurvive po nila ang show. Tama so, yun. Hindi tagilid ang TVJ, no? Kung iniisip nila na nanalo sila, o yun nga sinasabi ko, sa inyo na yung pangalan. Mas nakakabilib ang ginawa ng TBJ. Dahil kahit wala sa kanila yung pangalan, naisurvive nila yan. Na sa napakadaling panahon. Yung sa inyo, sa kabila, hindi nyo maisurvive at hindi nyo maibalik ang dating init ng Itbulaga gaya dati. Pero ang TBJ, kahit wala sa kanila ang pangalan, kahit iba ang istasyon nila, is patuloy silang lumalakas. Kaya sasabihin ko, paano mo masasabing tagilid? Napakalayo sa katotohanan nun pag sinabi mong tagilid. Siguro sinasabi nyo tagilid, wala sa inyo yung pangalan, hindi sa inyo na. Diba? Ang importante, ang TBJ ay patuloy na nakapagbibigay ng saya sa mga tao at ang TBJ ay patuloy na minamahal ng mga tao. Diba? Kitang-kita ang katibayan. Walang pwedeng itago. Dahil sa views pa lang nalalaman na dito sa social media. At partida, hindi pa ganun kalakas ang TV5 sa mga signals. Pero kahit man lang dito sa ratings sa telebisyon, hindi nyo pa rin matalo. Yun, no? Iba pa rin ang lakas ng TBJ sa mga tao at sinasabing matatanda na sila. Malayo kayo. Diba? Hindi mabubura ang iconic trio na yan. Kumbaga, napakaganda kasi ng gusto nila maging purpose sa lahat ng mga tao. Ang makapagpasaya lang. Hindi na pera-pera ang pinag-uusapan. Kundi pagpapasaya na lang sa tao ang gusto nilang ibigay. At ang sinusukli sa kanila ng tao ay suporta at pagmamahal. Na hindi nagagawa sa iba at ginagawa sa TBJ. Kaya kahit wala sa kanila yung gusto nilang kunin, no? Kahit wala sa TBJ, is okay pa rin. Pero mas maganda na makuha din nila yung pangalan na yan. Dahil hindi nyo na magagamit yan para iangat kayo.
ang TVJ, kapag bumalik sa kanila yan, muli nilang mabubuhay ang pangalan ng Itbulaga. Dahil kapag binalik nyo sa TBJ yan, hindi naman bubuhayin ng pangalang Itbulaga ang TBJ. Dahil kita nyo, wala sa kanila yung pangalan pero buhay na buhay sila. Ang ibig kong sabihin buhay na buhay, nananatili silang malakas, sinusuportahan ng lahat, at patuloy pa rin silang nakakapagpasaya ng mga tao. So ang pangalan ng Itbulaga is wala na. Diba? Kumbaga malungkot na siya, hindi nakatulad ng dati. So kung ibabalik niyo yan, is mabibigyan ng buhay uli yan. Yung pangalan ng Itbulaga. No? Hindi makakatulong ang pangalan ng Itbulaga para itaas ang TBJ. TBJ ang magpapaangat muli sa pangalan ng Itbulaga. Samantalang ang mawala ang TBJ sa isang show, malaking kawalan yun. Mm. Kaya gapang ngayon ang Tape Bulaga. At dahil nga po sa post at patama na yan ni Henyo Master, umani naman po ito ng samot-saring komento mula sa mga casual netizen at syempre mga supporters po ng TBJ. So marami pong umanga na naman kay Joey dahil na-connect na naman niya ang mga terminology sa kanila ng mga legit dubber cards. Kung makikita ninyo ang daming komento, panay-pabor sa sinabi po ni Henyo Master Joey. May mga naliligaw din na makatape Bulaga pero mangilan-ngilan lang po sila. Majority po ang panig sa legit dubber cards. Napakahenyo po talaga ni Joey De Leon. So wala akong masabi. Marami pong napupulot sa kanya na hindi natin inaakalang may kokonekta sa mga legit dubber cards. So narito po ang ilang komento ng naturang post ni Henyo Master sa kanyang Instagram. Bravo, Master Henyo. Ikaw lang talaga yan at walang makatalo sa'yo. Pet Malu, Ludi. Sabi pa ng isa, we change and gave up our live TV streaming so we can have at TV5 Manila in our cable for us to be able to continue watching and supporting TBJ Official in EAT. At marami pong gumawa nun dito sa amin sa San Diego, California, USA. Mm. That's how much we love the legit dubber cards. Wow! Thank you so much po sa patuloy. Itang kita mo, dami talaga nagmamahal sa TBJ, no? Na pagsuporta po no sa TBJ at syempre sa EAT ano talagang sinundan niyo po sila. Yeah. At talagang eto at iniwan niyo po no ang nagpalit na po kayo, iniwan niyo na po ang GMA kasi wala na doon ang TBJ. Thank you so much po sa pagsuporta. Komento naman po ng isa, taba ng utak ng idol ko ah. G, gurang is more than gold. Genius kesa sa mga G, gahaman sa likha ng iba. Ngayon, ginagarma na gila. Kakatuwa naman tong comment niya, no? Komento naman ang isa, dapat pinanindigan nila na kaya, nagkagulo, eh gustong gawing modern daw ang EB. But ngayon, mukhang iniba lang name ng portion at iningayan. Oo nga, no? Gamit na... Ayan, ha? Sa kakagawa niyo ng modern, ayan tuloy nangyari. Naging modern kayo. Diba? Yan kasi yung gusto nilang mangyari. Kaya gusto nilang manipulahin noon. No? Tanggalin ang mga ganito, tanggalin si ganyan, ganyan. Yung TBJ, papasukin ng tatlong araw, gawin yung modern. Diyos ko naman, saka kayo nag-isip ng ganun? Eh pagkalakas-lakas ng programang yun. Diba? Mantakin nyo, tumagal ng ganun taon, tapos naisip nyo, gawin naman nating modern. Diyos ko, anong klase naman kasing pagpaplano yun? Anong klaseng pag-iisip yun? Sila yung mga taong nag-aakyat sa inyo ng swerte, tapos yung swerte yun, itinaboy nyo. Grabe. Ayan tuloy yung swerte, dumapo sa iba. Eh di ngayon si MVP ang swerte. Diba? Ganyan kasi, kung ikaw negosyo ka, dapat pinag-aaralan mo muna eh. Parang hindi nyo naman pinag-aralan. Diba? Dapat pinag-aaralan nyo maigi. Hindi yung basta-basta na lang papasok, yung basta-basta na lang magdedesisyon. Ngayon, kung meron man kayong labuan o hindi pagkakaunawaan, no, kaya naisip nyo yan, na gusto nyo silang palitan o tanggalin, eh dapat pinag-usapan nyo pa rin dahil yung negosyo nyo eh. No, siguro naisip nyo nung una, oh, pag tinanggal natin to, wala tong mga to. Dahil Itbulaga lang ang ano nito eh, nagdadala rito kapag tinanggal natin. Nasa atin ang Itbulaga, sigurado yan. Eh yun, ang nangyari. Eh di nasa inyo yung Itbulaga. Pero yung suporta nandun sa TBJ, yun na nawala. Diba? Kaya nga sinasabi ko eh,
kung kayo makikiramdam talaga, hindi naman pangalan ng Itbulaga ang nagpa-shine sa TBJ. Dahil matagal na nagsya-shine ng TBJ. At saka sanay na sanay talaga ang TBJ magpasaya ng tao. No? Sila yung bumuhat dyan sa Itbulaga. Sila yung bumuhat dyan sa production nyo. Diba? Sila. Sila lahat ang gumawa niyan. No, maaaring kayo ay naglabas ng pera, namuhunan kayo, pero yung puhunan na yun is bumabalik. Dahil saan? Dahil din sa TBJ. Siyempre, tinatangkilik sila ng tao, tinatangkilik sila ng mga advertisers. Kaya lahat ng mga inilalabas nyo is bumabalik din sa inyo. Kaya wala kayong kalugi-lugi. Diba? Tapos ngayon, sila pa yung aalis. Sila pa yung pinaalis. Gusto modern. Ayan. Saka ka-modern. Wala na. Nagamit pa din yung mga portion ng mga legit double cards. Kung gusto nila ng modern, eh baguhin na din nila yung pangalan at syempre lahat baguhin na rin ng nilalaman ng show para maiba sila, diba? Pag ginawa nila yun, sigurado makakakuha sila ng mga legit supporters din. Oo. Diba? Eh ayaw nila. Eh di bahala sila, no? Komento pa po ng isa. Iba talaga yung original na pinagpawisan, pinaghirapan, at iniyak ang tunay na mula sa puso ang mga pinagmulan ng konsepto. Inaral ng maigi, pinag-iisipan kung ito'y angkop sa nakakarami, hindi ginagaya na lang basta. Yes. Malayong-malayo ang agwat ng pinag-isipan at binigyan ng pansin upang tumatak sa puso ng nakakarami sa ating mga kababayan. Nag-iisa lang kayo kasi kayo ang urig, ika nga, legit na tunay, hindi puno ng kabataan at panlilin lang. Basta yes. Parati lang, nagbibigay ngiti at pag-asa sa manonood na tunay na mula noon hanggang sa ngayon, puno ng isang libot, isang tuwa na parating dasal, tuluyan nang bumalik ang pangalang mailap at inaasam, basta kami, narito lang patuloy na umaasa at nagdarasal. Ayun, natating natong kaya ng video na nagbula kay Durst TV. Ayan ang mga magagandang comments ng mga kababayan natin na nakita natin dito. No, iba talaga ang orig, no, at hindi maitatanggi talaga na ang TVJ talaga ang siya talagang original at hindi talaga mabubuwag yan dahil maganda ang intensyon nila sa lahat ng mga tao, hindi lang sa pera-pera, kung hindi ang makapagpasaya. Kayo mga katunay na masasabi niyo tungkol dito. So once again, I'm BT and I'm out. Peace.